Higit 300 po na katao na kinabang naman po sa libreng driving course ng LTO Dagupan sa bayan sa Dagupan, LTO Dagupan at LTO Rosales. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Robert Reyes. 104.7 IFM. Report! Ang 315 individual ang naitalang nagtapos sa libreng theoretical driving course na isinagawa ng Land Transportation Office ng Dagupan at Rosales sa magkaibang araw. Ayon sa ulat, umabot sa 137 kalahok ang nakatapos sa 2 araw na libreng TDC na pinangunahan ng LTO Dagupan District Office sa San Jacinto. Batay sa datos, 83 umano na kalalakihan at 54 na kababaihan ang nakatanggap ng kanilang TDC certificates matapos makumpleto ang kurso. Samantala, mas mataas naman ang naitalang bilang ng mga nagtapos sa ilalim ng LTO Rosales District Office kung saan 178 kalahok ang nakakumpleto sa programa kabilang ang 114 na kalalakihan at 64 na kababaihan. Tinuruan ang mga kalahok ng kaalaman sa road safety, batas trapiko at responsableng pagmamaneho. Ayon sa LTO, ang pagsasagawa ng libreng TDC ay para palawakin ang access ng publiko sa mga serbisyong panggobyerno lalo na sa batas trapiko. Kasamo Idol Robert Reyes, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.